it's right. All the attraction, the tension. Don't you see, baby, this is perfection. Oh boy, I can see your body moving. Half animal, half man. I don't really know what I'm doing. But you seem to have a plan. I will progress, saying half comes, fail now. See, I'm doing what I can, but I can't. So you know that's never too hard to explain. Pero really need that you guys like this. You go somewhere that speak Spanish. Como se llama? Bonita, mi casa, su casa. Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie. I'm starting to feel you all. And let's go, real slow. To see, baby, see it's perfection. If I know I'm on tonight, my hips don't lie. I'm starting to feel it's right. All the attraction, the tension. To see, baby, this is perfection. Hi, hello, good evening, Ice Cold. Hello. Thank you for coming. Thank you, my friend. Sisi. Sisi lady, thumbs love, Sisi ko. Ayan, thank you, Sisi. Thank you, my friend. iPhone. Ayan. Welcome, Sisi ko. Salamat din sa'yo. Ayan. Welcome din, Sisi lady. Grabe yung pintuhan namin doon, ha? Learn from these streets, it can be bleak. Exile, defeat, surrender, retreat. Dalawa kami doon nagpadala ng love letter. Dear CCKSA. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Samahan niyo po si Tres at kakanta-kanta na naman. Megalaw shoutout, hi! Samahan mo ko dito sa taas. Dali, kanta tayo kahit nakapila ka lang dyan. Alam mo ba, maghapon wala kaming kuryente. Lagi na lang, 3 times a week. Laging walang nagro-rotating brown out palagi. Saglit lang tayo, 1 oras lang naman. Oo nga, no? 7:38 na pala. Andun pa sila sa balkon, nag-ano pa sila. Nanonood ng mga movie. Ninong ha, nasaan ka kanina? Wala, sa ibang live ko yan sisi nakikita. Pero doon kay Ate Ling Gray and ano yun, kay Ate Ling and Kuya Nonoy, wala siya. Tapos doon sa'yo. Nasa ibang live siya sisi, Panay Marites. Ganda ng kanta ni Ninong sa kabila. Saan? Anong kanta doon? Saan kabila, Sisi? Megalaw shoutout, Sisi Tres M. Sabi ni Sisi KSA Mix TV. Thank you. Yung kanta ni Ninong, tusok siya. Tusok ako. Magtusukan tayo. Ganon? Tusok siya, tusok ako, magtusukan kami. Agoy, kakatakot yun. Ano yun, samurai? Hoy, lady! Megalaw shoutout, love. Love ko, Lady Ulupana. Sana all, no? Sulit ang love. Sulit na nagmamahalan. Sana all na lang, si Tres. Megalaw shoutout ngayon ng admin Tuniba kung pugi. Megalaw shoutout. Tumbungira. Tumbungira.
Hoy, hindi ako sa'yo nagsusumbong kasi hindi ka naman marunong mag-advise. Doon ako sa aking kuya kasi senior citizen na siya. Sa Dino Remix. Ang ganda ni Swiss. Grabe. KSA, Mix TV, Miklaw, shoutout, love ko. Oh my God, huwag kayong ganyan. Huwag kayong ganyan. Oh, meron ng langgam dito sa harap ko. Nahuli ko si Ninong. Agoy! Grabe yung kanta na no. Grabe yung kanta niya, no? Kantahin mo nga yan, tayo dito. Dali. Right? Nahuli mo si Ninong, si Ninong nyo, kumakanta sa kabilang istasyon. Tay, akyat na. Kanta ka dito nung kinanta mo dun sa kabila. Meron daw si Ninong exam kay probinsyana, girl. Kung papasa, sana all na lang. Kaya pala. Doon ko yun kanina nakita eh. Alam na din. Meron daw si Ninong. So, ayan. Unang, yung magsusukan daw sila ng gabi. Si Chris. Ang kanta niya, Just Me, yung Marimar. Ganun ba yun? Kaya pala Sisi, dalawa yung tambay niya doon. Hindi siya naalis. Kasi alam na natin yun. Why? Bakit? Sana all. Sabi ni Sisi KSA, sana all magtutukan. Sir GR, mega love shoutout po. Salamat sa pagbisita. Lihim na babaero si Ninong. Oo, Sisi. Grabe. Kaya naman tingnan mo. Naubos na ang kanyang ipin. Salamat po Sir GR sa pataksak. Paano magpalit nito tayo na ko profile ko dyan? Ang laki ng bilog. Hindi pa yan si Tay pwede umakyat kasi andun pa siya. Nakatambay siya doon. Sir Jikoy, mega love shoutout. Good evening po. Mega love shoutout everyone. Sabi ni Sir Jikoy. Oh wow. Ang dami palang anak dito si Tay. This is 3M, yung music ko, gamitin mo para may views. No, CPR yan. Ano yung title niya, CCKSA? Music mo? Sige. Puntahan ko nga. Yung alin doon, yung premiere? Mahaba ba? Mahaba ba yun, Sisi? Hanapin ko nga. Dito, meron ka pala ditong upcoming. Good evening po, Sir Jikoy. Salamat po sa pagbisita. Alin, itong G Brothers Ultimate version. Cha-cha. Try natin. Wow! Sana all. Mapapasayaw tayo dito. Kahit saan. Isang araw, ika'y
Susundan ko na lang, no? Lahat na sa piling ko. Kung sakaling, ano daw? Wala kasing ano eh. Kung meron sanang sulat, masusundan ko. Salamat po, Sir Jipoy. Araw at ang buwan, dahil wala. Ano daw? Hindi ko alam ha. Sakaling dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ako'y di nandito. Annyeong sa'yo, TV. Nigalaw siya. Hello, my friend. Good evening. Bakit ko na lang pakiusap? Saan ka man ngayon o hirap? Huwag mo sana akong kalimutan. Ating nakaraan na kay pangit. Anong sa'yo, kaibigan? Anong sa'yo? Parang ito na lang yung ipa-BGM ko, no? Hindi na ako kakanta, Sisi. Ito na lang na music mo dito. Tapos puntahan ko yung mga naandyan sa baba. Asan kaya si ano? Si Sky. Ganyan si True SM, gamitin mo lahat yung music ko, free to use. Ayan, sige. Nauuso naman to ngayon. Gawa ka nga Sisi ng ano, yung pang-video okay, para yun ang gamitin natin kapag tayo, live stream. Kaya lang, parang mga CPR din yun, no? Yung parang ganito, tapos meron siyang sulat. Yung pang-video okay pa. Music stream ka, tang Sisi. Hindi pa pwede. Kasi, oo nga pala, no. Hindi pa pwede kasi hindi ka pang monetize. Sisi Agnes Lifestyle. Ayan, napulong na naman si Tres. Sisi Agnes Lifestyle, Aga 22 support. Nag-love shoutout, Sisi. Salamat sa pagbisita.
Agnes. At konting pagtingin. Continue ko lang ang no CPR music ko. Trending kasi lagi yan. Pag ginusto ni Lolo. Oo nga, kasi ang dami ko rin nakikita na ganito. Yung mga ano nila, premiere din. Lahat ganyan. Yung isang upload ko, umangat pa rin. Wow, talaga ba? Oo nga. Tinamsakan ko na to, Sisi, ah. Ayan. Nice. BGM. Tay, thank you, Tay. Ma'am Nen po, may galawag shoutout. Salamat po sa patamsak. Ang gaganda nga nito, no? Salamat po, Five Eyes. Kuya Alex, may galawag shoutout. Salamat po sa patamsak, Kuya Alex. Maganda din yung upcoming premiere ko, CC 3SM. Ayan.
bibilhin ka sa iyong binabang link sa Altoras Mall and Tagbilaran, Bohol Shopping. Tusok 4. Kinig lang si while working. Ayan, ingat dyan. Si KSA. Salamat po ng marami. Lungkot ang nararamdaman. Paano na ako? Paano na pag-ibig mo? Pag-ibig mo, pag-ibig ko. Baby, I love you. Mahal kita. Walang iba. Magpakailanman. Sana'y malaman mo. Baby, I love you. Sana Miss Daily TV. Anyong sa'yo. Thank you. Ayan, diba? Translate yung pangalan niya para mabasa ko. San Miss Daily TV. Puntahan ko si Kuya Alex. Dan ako kay Ma'am Nespa sa kanyang Tagbilaran. Sabi kasi ni Mamita, Ate Lynn Gray, official, na ganun po. Ano daw yun? Sir Alex Domingo, kung gusto mo, PM mo lang ako. I-help kita sa pagla-live. Sabi kasi ni Mamita, Ate Lynn Gray, official, na ganun po. Yun. Oo. Masipag yan mag-live si CCKSC. Ipagla-live ka niyan, Kuya Alex. Sisi Agnes, salamat. Mahal kita. Baby, I love you. Walang iba. Sana'y malaman ko. Baby, I love you. Pa-BGM lang tayo guys ha, hindi si Chess sa kanta ngayon. Tama na tong ni CCKSA. Ayan, andito po ako, Kuya Alex, sa iyong bahay. Basa ang karton, kaya palitan namin. Basa ang karton, kaya palitan namin. 11 hours na to. 17 minutes. Ayan, idikit ko na rin po sa iyo si Tres Mix Vlog. Ang aking pangalawang bahay. Idol KSA, sige po, pag wala ako pasok. Mahirap naman kasi kung wala ako sa live.
andito po ako, Kuya Alex, sa iyong latest upload na nabasa ang karton. Nabasa ang karton. Dikit na rin po si Tres Mixla. Anytime, Sir Alex Domingo. Anytime, Sir Alex Domingo. Awan ako. Anytime, Sir Alex Domingo po bukas. Ano daw? Hindi marunong magbasa si Tres. Hindi marunong magbasa si Tres. Anytime po, Sir Alex Domingo. Bukas ang pintuan ng puso ko. Tarot. Char. yung pagbasa ko, anytime, Sir Alex Domingo po bukas. Diyos mio, Marimar. Diyos mio, Marimar. Hindi marunong magbasa si Fred. Ang galing magbasa, Sir Kuya Alex, no? Si Tres. Natawa talaga ako dito nung binasa ko. Anytime, Sir Alex, Domingo po bukas. Sadya ko yan si Sister Dem para gumiti ka dyan. Maraming salamat po, Idol KSA. Napaisip tuloy ako. Sabi ko, Sabi ko, bukas, Domingo. Friday palang bukas, Friday. O siya, di ba? Malapit na matapos tong mo, the brothers mo, si KSA. Alin na yung isusunod natin dito? Ayan, still watching ako kay Ma'am Nenpa at saka kay Kuya Alex. Dito sa isa, puntahan ko si Sisi. Tapos na rin pala yung pinuntahan kong premiere. Puntahan ko si Sisi at Ness. Hatiin mo na yan, si Tres M. Mag-isa. Natin ang puso. Wala ka pa si latest upload. Si Agnes. 3 months ago pa tong last upload. Ito may upcoming live. Susukin natin. Maayos na yan pagsulat ko si Tres M. Anong hatiin ka dyan? Lahatin! Sorry naman, may problema na din yung mata ko. Oh my God. Lahatin. Agoy. Sabi ko hatiin. Diyos mio, Marimar. Sorry naman. Ako meron. Hoy, ako. Che. Oo, time. Ikaw kasi. Isasalang kita. Sabi mo, ayaw mo. Diba? Sabi ko, isalang kita. Sabi mo, ayaw mo. Hindi ako nagsasalang sa'yo. Masunurin akong anak mo, tay.
Pag sinabi mong ayaw, hindi ko talaga gagawin. Pero pag nagsabi kang, sige, ikaw bahala, gagawin ko yun. Tingnan mo si Sisi, Chinette, nakakarami na din sa akin. Kagabi, tinulugan ko, nakasambay yung aking, Siki. Naka 7 hours ako sa kanya. Muni sure ka? Pag sure, uy. Ang alam ko, di muni ka, hindi ka muni. Tapos na pala. Asan na yung iba? Maghanap tayo. Ayan, tapos na. Ayan, may upcoming premiere. Tusukin muna natin to. Wow. May patambling-tambling pang nalalaman. Pure energy. Dito tayo sa, sa ultimate, all this but goddess. Cha-cha. Cha-cha-cha. Thank you. Ano na nga, yung pangalan nito? Translate ko eh. Ilalabas ko, dollar ko sa October 1. Wow! Good lang Congrats, Tay. Kung ganon. Congrats. Congrats talaga. Wow! Sayawan na! Sayawan na! Ay, kagaganda naman ng mga dito ni Sisi KSA. Igalaw-galaw ang kamay. Come on, let's go. Para masaya ang problema. Tiga-tingin lang, biglang shoutout po. Ayun, bakit supad ka na naman dito, sir? Di ba di nakita na kita? Ano nangyari? Samnes Daily TV, thank you, my friends. Sir, taga-tingin lang. Salamat po sa pagbisita. Tamsakis, Madam Host. Ayan, salamat po. Ayan, nag-ano lang po dito si Tres, nagpapa-BGM lang. Music live stream. Gusto mo lang naman ako kupad lagi. Agoy, di ba? Inanahan na kita dati Sinakitan, bakit kupad na naman ngayon? Anyari? Sisi Agnes, dan tamsak sa iyong upcoming live. Nood muna ako dito sa iyong mga walang latest upload. Dito muna tayo sa hello po sa lahat. Shouty po. Sabi ni Sir, tiga-tingin lang. Salamat po, Sir. Sayaw-sayaw po kayo dyan habang nagpapahinga. Tiga-tingin lang. May love shoutout all. Ayan. Madam Host, first time ako sa live. Talaga ba? Sino yung hindi, parang hindi Sino yung kay Ate Bel? Yung andun ako kay Ate Bel sa live. Doon po pala kita na kay Ate Bel sa live ni Ate Bel. Nakita. Tama po ba yun? Maayong gabi. Tiga-tingin lang. Kiss Amy TV. Assalamualaikum. Yung gustong sumayaw, sumayaw na. Oo, ikaw yun. Ikaw yun, sir. Tiga-tingin lang. Doon pala kita nakakilala kay Ate Ling Gray. Ay, hindi. Kay Ate Bel. Kay Ate Bel.
pakiramdam na yung V8 ko. Please charge na daw. Maayong gabi sa imong tanan. Muwa-muwa. Kay Tita Bell. Andun siya. Oo nga, kay Tita Bell. Salamat po, sir. Tigatingin lang. Pinuntahan ko yung bahay mo dun. Hindi ka naman nagpapamuni eh. 117 subscribers. Tikit na ako sa'yo. Wait lang, uubo lang ako ha. Ayan, umubo lang si Fred. Case 8, Mix TV, masyado ka po. Matandain ha. Oo, matandain talaga yan si Sir. Tigatingin lang. Alam mo kasi, 60 years old na siya. Senior citizen na siya. Pero napaka-active pa rin ang kanyang isipan. Ilabas mo na, sir, yung... Ay, sorry. No po ako kasi lakas ng electric fan. Ilabas mo na, sir. Tigatingin lang ang main channel mo. Ayan, ilabas mo na. Posit kasi si Sir Sam. Korean, annyeonghaseyo. Korean TV, annyeonghaseyo. Binasa ko yung niya, sir. Tigatingin lang. Ano siya? Sunmit TV. Ang ganda-ganda ng sound. Nagpapasayaw si Trent. Pandesal daw gusto niya. Pandesal? Dan Tamsak at Dan, dikit na po ako sa nakapin. Ayan, salamat po Kuya Alex. Babalikan ka po niyan. Still watching pa rin po ako sa iyo, Kuya Alex, sa iyong 17 minutes na basta ang cartoon, kaya palitan namin. Sabi mo kasi si GSM, anong sayo? Kaya sagot niya, pandesal. Anyong sayo? Anyong sayo? Tiran mo ko. SMX TV, parang magkakilala tayo base pandesal. Yes. Magkakilala nga siguro kayo talaga. May pangalan pa siyang isa. Sir, tigatingin lang. Meron pa siyang pangalan na isa. Hulaan mo kung sino. Sir, tigatingin. Doble cara yan. Sa isa pa yung pangalan. Tawag ko sa kanya, Sisi. Sorry naman. Tawag ko lang po yan sa kanya kasi lagi ko po siyang ka-jamming sa kantahan. Kaya dalawa kaming babae na ka-jamming niya. Kaya tinatawag namin siyang Sisi. Ginagawa namin siyang babae. Babae ba yan? Si SMX TV na po. Ang sama naman yung ang sama naman daw ng
naman yung word na duplikara. Dalawang pangalan niya. Sir, tigatingin, dalawa ang pangalan niya. Dalawang pangalan, pero isang tao na. Ikaw ha-host, madam. Sorry naman. Bakit pag sinabing duplikara, pangit ba? Babae, lalaki, gano'n. Sayaw-sayaw na kayo dyan. Nakanino na ba ako? Ayan, tapos na ako kay Ma'am Nenpa. Kay Sir, kay Kuya Alex, still watching pa rin. Or meaning kasi nun, both male and female. Or mang o onsi ba? Mang o onse ba? Ganun ba yun? Sa kabilang side, babae. Sa kabila, lalaki. Ganun yung duplikara. Ako ang nasisisi. Ako ang laging may kasalanan. Ay, Tagalog. Hindi po, madam. Hindi mo naintindihan na. Si Tres M kasi may pakana niyan, ginawa akong bakla. Ginawa akong bakla pero bumubagkas ito. My God. Ayun. Ayun. Ginawa namin yung babae ng aking katandim sa kantahan. Yung aking sisitay. Hanggang sa utos lamang. Ayan, tuloy. Kaya nga eh. Hanggang sa utos lamang. Sabi ni Sir, tigatingin lang. Ano ba yan? Si Sir, hindi marunong magbasa. Alex Domingo Mix Club, Boss, Idol, Commander, Manager, shoutout po. Shoutout po, shoutout. Tay, salamat po, Tay. Kompleto Ricardo Tol talaga. Kompleto, natatakpan kasi ng heart yung mga sulat, kaya nabubulol ako magbasa. Kompleto Ricardo Tol, tagatingin lang. Ayan. Nagpa-heart si Sisi Lady Ilocana. Tuniba Mix Vlog, hello. Sabi ni Sir, tagatingin lang. Salamat Sisi. Ginamit ko muna Sisi yung CP ko, kaya wala na ako doon sa live mo. Tagatingin, Migalov Karaot. Sabi ni Tay, Tuniba Mix Vlog. Nabibingi attach. Parang ang lakas ng aking
umuulan pala sa labas. Nako, Madam Host, in love ka. Puso lang tinitingnan mo, ha? Sana all in love. Diyan ka nagkakamali. Diyan ka nagkakamali, sir. Sir, tiga-tingin lang. Mega love shoutout, sabi ni tatay, ng aking tatay sa Libo Mix Vlog. Salamat po, Tay. Kahit hindi ako nakapunta sa iyo kanina sa live mo kasi whole day brown out sa Kapitula. Correct, nagatingin lang. Sinabi mo pa, big check. Sorry naman. KSMX TV, pasayahin natin sila ba? Wait, pasayahin natin sila ba? Bakit? May alam ka ba? Sir, tiga-tingin lang. Andun ka ba kanina sa love lines ni CCKSA? Kanina. Goy, napupuyat daw sa kakaisip sa'yo. Swerte niya naman. Pero ang ganda ng ano ni CCKSA, no? Sana all. Ultimate, oldest, but ang goodest. Alex Domingo Mix Vlog, ayaw mo ata bawiin ko, bigay ko kay Boss Toniba. Yung alin, yung alin ba? Yung ayaw. Grabe, dami naman tawag sa akin ni Idol Tigatingin lang. Grabe, dami naman tawag sa akin. Yung title niya. Oo, yung tawag sa kanya, Alex Domingo Mix Vlog, Boss, Idol, Commander, Manager, Charauto. Yun. Tapos sabi naman ni Kuya Alex, grabe, dami yung tawag sa akin ni Idol Tigatingin lang. Tapos sabi naman ni Sir Tigatingin, Alex Domingo Mix Vlog, ayaw mo ata bawiin ko, bigay ko kay Boss Toniba. Ganun ba yun? Yes, tol, tigatingin lang. Meron ako kasi episode kanina, ang pamagat ay ako ang sumbungan ng mga duwang mapanakit. Charot. Oo nga. Ayan. Ang daming tawa din ni Kuya Alex. Sabi ni Sir Tigatingin lang, ayos yan, KSMX TV. Maganda yan. At nahuhuli natin sila. Ganun ba yun? Gusto ko, basta grasyado. Yan. Sabi ni Kuya Alex, gusto ko, basta grasya. Ay, ang ganda talaga ng ng pa-BGM. Thumbs love po, Manay Tres. Manay kasi mega love shoutout. Good evening. Salamat po ng marami. Dahil dyan, may gift. Ayan, wala na pala ako dun kay tapos na pala ako dun kay Kuya Alex. Ando na ako sa GMA. Tumalon yung aking CP. Nanonood sa iba. Salamat po, Manay kasi 5 million
May love shoutout po. Salamat ng marami. Magandang gabi po, host. At sa lahat. Sabi ni Manay Kasiaw, marahay na banggi po sa inyong Manay Kasiaw. Iwan ko muna, guys. Enjoy streaming at magsaya lang po tayo. Ayan, salamat po ng marami, sir. Tigatingin lang. Thank you. Welcome po, Manay. Sabi ni Manay Kasiaw. Sabi ni Kuya Alex, thank you po, idol po. Ayan, press lang po, Kuya Alex. Press. Sabi ni Matnick, CCKSA, hindi ka nagkamali, tol. Tagatingin lang. Lumulukso. Ano yun? Lumulukso. Kanina ang puso ni host. Trisem, talaga ba? Madam host, balik ako. Mamaya po. Kasi simula mo naman eh. Okay. Sige po, sir. Mamaya, after nito, kakanta agad ng mapanakit na kanta. Kala mo naman, singerit. Bida-bida lang. Singer-singeran lang. Mahilig sa kanta. Kanta yung walang hilig. Ganun lang yon. Pagbigyan nyo na. Nagre-release lang ng sama ng loob. At salamat doon sa pinadalahan ko ng aking love letter kanina. Dear PSA Mixed TV, magandang gabi po. Ako po si Tres. At meron po akong problema sa puso. Yung puso, yasugatan. Sisi Arlen Channel, nag-love shoutout. Good evening. Salamat po, Sisi. Pusong sugatan kasi natusok ako ng rose kanina. Yung nagbunot ako ng mga damo doon sa aking garden. Sa aking mga bulaklak, mga halaman. Tapos yun, natusok ang aking kamay. Duguan. Sharing to, no? Kasi kanina nagpa-BGM na ako. Parang CPR yun. Yung nauna kong background music kanina. Si Arlene, nag-ano ka na ba, Sisi? Nag-premiere? Magkasabay ang ni Sir Sai at saka ni Manay Gabs, no? Ang kanilang premiere. Kaya yung isa hindi ko napupuntahan kasi magkasabay. Wait lang, guys. Salamat, Sisi. Miss Arlene, thank you. Ayan, malapit na matapos. Kakanta na sa Tres. No, Sisi, no? Para akong nabingi. Ang sakit sa ay ang lakas sa tainga ko. Naka-full volume.
Agoy, agoy. Sino? Sino ba sila? Go lang si Present, Present M. Sino ba sila? No Sino ba sila? Ano yung request mo, Sisi? Isunod-sunod mo na dyan para yun ang kantahin ko mamaya. Ang sabi. Manay kasi salamat po sa paharang. Oh, ha? Tapos na pala. Tapos na. Maganda na si Tres. Hanap na si Tres ng kakantahin. Ano ba yung kakantahin ni Tres? Wait lang. Kailan kaya? Kailan kaya? Agoy, di ko pa yun na-practice ng maayos. Parang mga ano-ano lang yan, Sisi. Mga tsamba-tsamba pa rin. Gusto mo tsamba-tsamba pa rin? Kailan kaya magparaya, Agoy? Kailan kaya magparaya? Ngayon na. Ngayon na magpaparaya si Tres. Alone. I love you. LDR. Grabe, tinambakan talaga. Tinambakan talaga, Ketch. Ayan, try lang to, ha? Kailangan, inom muna ako ng kape. Diyos, alam mo tong kailan kaya? Kalapit ng tadhana na sa akin dumating. Hindi ko inakala ako ay ibig sa'yo. Nangako ka pa sa akin na ako lang ang mamahalin. At ako'y napaniwala mo. Tama ba? May sakit mag-isip, ayaw kumang damdamin. Ngunit ang katotohanan, nagawa mong paglaruan. Nangako ka pa sa akin na ako lang ang mamahalin. Parang mali. At ako'y napaniwala mo. Kailan kaya magkakanta ng pag-ibig mo? Kailan kaya maangkin ang pagsuyo mo? Kailan kaya mapapasakin ang puso mo? Kailan kaya makakanta? Kailan kaya maaangkin? Kailan kaya mapapasa akin? Tama ba? Kailan kaya makakamta ng pag-ibig mo? Kailan kaya maaangkin ang pagsuyo mo? Kailan kaya mapapasakin ang puso mo? Kailan kaya magkakamtan? Kailan kaya maaangkin? Kailan kaya mapapasa akin? Agoy. Hindi naman ko masyado, Kuya Alex.
sakit mang isipin, ayaw kumang damdamin. Ngunit ang katotohanan, nagawa mong paglaruan. Nangako ka pa sa akin na ako lang ang mamahalin. Paano mali? Hindi ko pa kasi ito gamay. Paniwala mo, kailan kaya maghahamta ng pag-ibig mo? Kailan kaya maaakin ang pagsuyo mo? Kailan kaya mapapasakit ang puso mo? Kailan kaya magkakamtan? Kailan kaya maaangkin? Kailan kaya mapapasakit? Tirahin. Ang hirap magtira. Suyo mo, kailan kaya mapapasakit ng puso mo? Kailan kaya magkakamtan? Kailan kaya maaangkin? Kailan kaya mapapasakit? Kailan kaya magkakanta ng pag-ibig mo? Kailan kaya maaangkin ang pagsuyo mo? Yun na pala yun. Ano pa yung sunod? Magparaya. Magparaya. Parang na ano yung lalamunan ko, ah? Tama yan, Sisi. Walang kukontra. Salamat po, Kuya Alex. Dirahi 3M para makaganti ka. Gulang, char. Dapat pala tinawag mo si Madam Auri. Oo nga eh. Ano ata, busy-busyhan pa. Yung ano nun, off duty yun, alas 10 pa ng gabi. Kaya, pag alas 10, di ba, may ano na ako dito, curfew. Kaya minsan, nag-end na ako. Hindi nakaakyat. Nakalimutan ko nga i-chat. Dapat pala, chinat ko yun, si Madam Auring. Ang tagal naman ng paharang. Ano yun? Ayan, magparaya tayo. Sakit isipin na ika'y mawawala dito sa piling mo. Ngunit walang magagawa, yan ang kagustuhan mo. Sana ay lumigaya ka. Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong iisipin na ako'y nandirito, laging karamay mo, mahal. Pagparaya sa mapanakit na damdamin, char. Lumipas man ang panahon, hindi pa rin magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Pagkat ikaw pa rin sinta,
ang siyang dalangin ko. Sana ay lumikaya ka. Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong iisipin na ako'y nandirito, laging karamay mo, mahal. Thank you, Kuya Alex. Manita si Out. Salamat. Mapanyat kaya, di ba? Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong iisipin na ako'y nandirito, laging karamay mo. Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Lagi mong iisipin na ako'y nandirito, laging karamay mo, mahal. Ayan, thank you, thank you. Yung sunod, alone. Agoy, yung alone. Ang hirap kaya nun. Hindi ko yun alam. Alone. Pero, try lang natin, ha? Kahit hindi tapos. Kahit basahin natin. Alone at saka I love you, LDR Ganar. Paharang. Try lang natin to. I hear the ticking of the clock. I'm lying here in the room, pitch dark. I wonder where you are tonight. No answer on the telephone. And tonight goes by so very slow. Oh, I hope that it won't go alone. Ang taas nito si Mayos ka. Till now, I could not know. Wala na si Fred. I never really could until I met you. And now it chills to me to the bone. How do I get you alone? How do I get you alone? Need mo magparaya kasi pag hindi, mag-work alone ang labas star. Listen for good time. Oh, you don't know how long I have waited, and I was gonna tell you tonight. But the secret is still my own, and my love for you is still unknown. Alone. Hindi pa nga, wala pa nga.
now it chills me to the bone. How do I get you alone? How do I get you alone? Ang taas nito, pinababa ko na. How do I get you alone? How do I get you alone? Yun, alon-alon. Kuya Alex, thank you. Manika si Ao, salamat. Si KSA, thank you. O diba, tapos na. Sunod, ano yun? I love you ba? I love you. I love you. I love you goodbye or I love you lang? Bakit Bonakid Preschool 3 Yan, may paharang muna. Meron munang paharang. Teka lang, puntahan ko muna si Manay Kasi. Manay Kasi. Wala ka pa bang upload, Manay Kasi? Yung cover song mo? Salamat po sa paharang, Kuya Alex. Kuya Alex. Kuya Alex, araw at gabi. Ito, dito tayo sa araw at gabi ni Manay Kasi. Habang nakanta si Tres. Araw at gabi. Dito tayo sa I Love You ni Sisi KSA para kay Sisi Lady. I must be crazy now. Maybe I drink too much. When I think of you, I long to feel your touch. To whisper in your ears words that I understand. Words only you could hear if only you were mine. I wish I could go back to the very first day I saw you. Should be made my move when you look in my eyes. 'Cause by now I know that you feel the way that I do. And I whisper this word as you lie here by my side. I love you. Lately you love me too. These three words, they could change our life forever. And I promise you that you will always be together till the end of time. Madam, may ganun ka na. Madam Kasi. So today I finally find the courage deep inside that to walk that right up to your door. But my body can't move when I finally get to it. Ano ba yan? Thousand times before. I haven't been letter. Really hope this finds the way into your heart. Instead, I love you. Let's say you love me too.
behind a little fire. Ang taas. If you do, just read out and I'll be there. Do you love me too? In a Ayan, tapusin na natin. Kasi di na alam ni Tres. Sorry naman. Hindi tapos-tapos. Ano yung next? Sa I love you, LDR. Grabe. Salamat po, madam. Kumakanta-kanta lang si Tres dito, madam, sa taas. Alam mo naman, mahilig sa kanta. Kahit kanta yung walang hilig. Alright. Wala kang bagong upload dyan, madam. Ibaba mo dito. At tusukin natin, ipin natin yung mga bago mong upload dyan. Agoy, may paharang. Ayan, andito. Malapit na matapos, Manika Siaw, sa araw at gabi mo. Puntahan natin dito si Madam sa isa. Kung meron bagong upload. Two months ago pa to, Madam. Highlights. Dito tayo sa 8 minutes. Marabot, summer. Ayan. Sa biyahe si Madam. Papuntang San Juanico ata to. Ayan, so may mga ka-LDR dyan, kay Sisi Lady at saka kay Sisi KSA. Para sa inyo to. Wait lang. Di na umpisa ni Tred. Ang daldal kasi eh. Inom muna ako ng water. Para kay Sisi Lady and Sisi KSA. LDR. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot dahil ngayon ay wala ka sa aking tabi. Mga ngiti mo ay laging hinahanap ko. Sa mga lambing mo ay nananabik ako. May hirap mang isipin, nandyan ka sa malayo. Asahan mong ako sa'yo'y hindi magbabago. Puso ko'y para sa'yo. Magtitiis, maghihintay hanggang sa'yo magbabalik. Puso mo at puso ko'y sobrang nasasabi. Kahit na anong tagal at kahit pa anong hirap, lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot dahil ngayon ay wala ka sa aking tabi. Mga ngiti mo ay laging hinahanap ko. Sa mga lambing mo ay
nandyan ka sa malayo. Asahan mong ako sa'yo'y hindi magbabago. Puso ko'y para sa'yo. Magtitiis, maghihintay hanggang sa'yo magbabalik. Puso mo at puso ko'y sobrang nasasabi. Kahit na anong tagal at kahit anong hirap, lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Thank you, madam. Andito ako sa Marabot Samar. Sa iyong video. Kay hirap mang isipin, nandiyan ka sa Hong Kong. Saan mong ako sa'yo'y hindi magbabago. Puso ko'y para sa'yo. Magtitiis, maghihintay hanggang sa'yo magbabalik. Puso mo at puso ko'y sobrang nasasabi. Kahit na anong tagal at kahit anong hirap, lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Ayan, thank you. Yung boses ni Tres. Lalabanan ang hamon ng LDR. Ayan, meron pang pahara. Okay, here. That Arizona sky burning in your eyes. Mali. You look at me and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I call to go, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down, and the band won't play, I'd always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but we try. Oh, I don't really know you where I wanna go. The part of me that you will never die. So we're alone to go, but I can find the words. Every time we say goodnight, baby, it hurts.
the sun goes down and the band won't play, and always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. So when I want to come and I can find the word, every time we say goodnight, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, and always remember all of us this way. Yeah, yeah, yeah. And always remember us this way. Huwag kang magmalinis! Salamat, madam, sa paharang. Ayan. Kanina na ba ako? And the night was down, and the land was down. I'd always remember us this way. And I never thought I'd do this. Wait. Ulitin natin. Kasi hindi na simula ni Tress ang maayos. And I never thought I'd feel this way. And as far as I'm concerned, I thought I got the chance to say that I do believe I love you. And if I should ever go away, well then close your eyes and try to feel the way without you do today. And then if you can remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. The stage is yours. Go, Sisi. Thank you. Will you come and open me? And now you're there, so much more I see. And so by the way, I thank you. And then for the times when we're apart, well then close your eyes and know the words coming from my heart. And then if you can remember, keep smiling, keep shining, knowing you can always count on me. For sure, that's what friends are for. For good times and bad times, I'll be on your side forevermore. That's what friends are for.
sa iba, sa ibang kanta. Shouty, shouty. Shouty, shouty. La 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 la. Wait lang guys. Wait lang guys. Tika-tika lang. Di ata ako nakapag-thumbs kay, nakapag-comment kay Manay kasi nakalimutan ko ata. I was the game he would play. He brought the sound to my day. Then like a ray of light you came my way, and I just look it I need. Agoy, sintonado sa dress. Sintonado ako. Agoy, ang lakas ng boses ni Mother. Dito na lang tayo sa alam natin. Thank you, madam. Thank you po. All this time, I know someday you'll need to find something that you left behind, something I can give you. All these years, when I come back, love disappears, but heart's so good for so near, and memories are forever. All this time, all the long I know regrets. The sun still shines, the sun still sets. And the heart forgets, the heart forgets. Oh, what will I do now with all this time? One more kiss, even though it's come to this, I close my eyes and make a wish, hoping you'll remember all this time, all the long I know regrets. The stars still shine, the sun still sets, and the heart forgets.
new viewers, thank you so much. All this time, holding on, I know regret. The sun still shines, the sun still sets. Let a heart forget, the heart forgets. Oh, what will I do now with all this time? What will I do now with all this time? Ayan, thank you everyone. Salamat, madam. Busy lady, thank you. Ay, ayan. Ano na yung lalamunan ni Tres? Tonight, it's been a year. We met each other here. Here I am, all alone. As thoughts of you go on. Hear me crying out to you. You said you never wanted me. Here's the tears from me to you, and maybe it will make you hear me. I love you. You didn't feel the same. Torn apart, you're in my heart. Give me one more chance to make it real. Dizzy lady, thank you, Dizzy. Nasintonado na sa dress. In a dream, you are here. You smile and hold me near, and then my heart, I'll pretend that you are here again. Hear me crying out to you. You said you never wanted
ang down. Thank you, thank you. Salamat, salamat. 5 million eyes. Ayan, may pa-kanta din sila sa kabila. May pa-music din. Madam Kasti, thank you, madam. Sandali lang, di ka lang. Bakit ba ako'y nasasaktan? Sa tuwing nakikita kita, may kasamang iba. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dati, kahit dito pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito. Ikaw pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa'yo. Maghihintay lang na mapansin mo pag-ibig ko, na para lang sa'yo. Sandali lang, ika lang. Bakit ba ikaw na lang ang laman? Sa isipan ko'y hinahanap kita, at wala nang iba. Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dati, kahit ito pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito. Ikaw pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin mo, dahil ayokong malayo sa'yo. Maghihintay lang na mapansin mo pag-ibig ko, na para lang sa'yo. Agoy, ang taas nun. Sisi Lady, thank you. Madam, salamat. At sa lahat po, ina-enjoy pa rin. Salamat na marami. There are stars in the sky tonight, and it trembles like my heart. In this world, we're all alone tonight, so close and yet so far. My heart would never lie
I can feel you want me to. And if the stars should fall, then baby, hear what we should do. Wish, take me by the hand and wish, hold your breath and wake me by. It might come true on a starry, starry night. Wish, look into my eyes and wish, reach out for the dream it's there for me and you. And when mine fall in love. Dito lang ako pabiti-biti. Salamat po, madam. Hindi ako nakapunta sa iyo, madam, kanina kasi brown out na naman. Pagising ko, walang kuryente maghapon. Mayroon ka ba sa aking titig? Ito nga ba'y pag-ibig? Huwag mo na labanan pa, tunay mong damdamin. Di na may tatago, ikaw ay mahal ko rin. Kung panaginip man, sana ay huwag nang maisip. Wish, sana bawat bukas ay lagi kong kasama ang pag-ibig mo dito sa puso ko. Wish, sana bawat sandali ay maging walang hanggan. Mahal kita hanggang kailan pa man. Oh my God. Sintonado na si Jess. Lagi kong kasama ang pag-ibig mo dito sa puso ko. Sana bawat sandali ay maging walang hanggan. Mahal kita hanggang kailan pa man. Yun, mahal kita hanggang may kailanman. Ano ba? Mahal kita hanggang may kailanman. Okay. Eight minutes na lang po, mag-end live na si Stress. Salamat po sa nag-stay dyan. Thank you everyone. Salamat po na marami. Madam, thank you. Sisi Lady, salamat. I just had a dream. Just that you were... Ano ba yan? Bakit nabulol na naman si Stress?
I just had to dream that you were far and that someone else was in your arms today. Do I know it's just a dream? Still, my fear is so extreme. 'Cause I know that dreams could sometimes be so the truth is blue. Then I told myself I always stay the same. Even if you hurt me, I will take the blame. You are all I'm living for. I would love you even more. I would keep the pain inside my door. It's enough for me that I have come to love you. I see because the heart I have that only wants you. I just want you to remember, even if it takes forever. I would wait until the love is true. When all that's left, it's only me and you. Yes, I told myself I'd always stay the same. Even if you hurt me, I will take the pain. You are all I'm living for. I would love you even more. I would keep the pain inside my door. It's enough for me that I have come to love you. I see because the heart I have but only wants you. I just want you to remember, even if it takes forever, I would wait until the world is true. When all that's left is only me and you. You are all I'm living for. I would love you even more. I would keep the pain inside my door. It's enough for me that I have come to love you. I see because the heart I have, but only wants you. I just want you to remember, even if it takes forever, I would wait until the word is true. I'll wait for you, you know it's true. Until I get around with you, when all that's left is only me. Alright. One more kasi di pa saktong alas, di pa saktong 2 hours. Ito.
Shouty, salamat po, Five Eyes. Salamat po sa Five Eyes na naandyan. Salamat ng marami. Minsan, parang di pag-ibig ang sagot. Kahit na sa pag-iisa'y nababago. Aahing ko paghahanap ng magmamahal sa sarili ko. Di ba saya? Mabuti na mag-isa nang makilala ko muna ang sarili. Pag-ibig muna para sa akin. Mabuti na mag-isa, hindi ko sa iba lungkot sinisisi. Kailangan ko lang ako muna. Minsan, alam kong lungkot ang ikaw. Ngunit, kailangan kong tatagan ng loob. Di alam yung stress ang kanta. Kung ang sarili ko'y mapapabayaan, mabuti nang mag-isa nang makilala ko muna ang sarili. Ibig mo na para sa akin. Mabuti nang mag-isa, hindi ko sa iba lungkot sinisisi. Kailangan ko lang ako muna. Ano daw? Ito muna. Five Eyes, thank you. Salamat ng marami. Bakit di makita kislap at saya sa iyong mga mata? Bakit hindi manadama init ng pagmamahal? Pagyakap-yakap kita, wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal mo? Bakit ba kailangan na mangyari ito? Damdamin ay tuluyan ang lalamig, nagwawakas na ba ang pag-ibig? Wala na ba? Oo, wala na talaga. Paano ba may babalik ang dating pag-ingin? Puso'y nananabik, kumiyok na. Napangako sa iyo ang pag-ibig ko'y ito'y kailanman hindi magbabago.
Hindi na ba ako ang mahal mo? Bakit ba kailangan na mangyari ito? Damdamin ay tuluyang naglalabi. Nagwawakas na ba ang pag-ibig? Wala na ba? Oh, wala na. Halaga pa. Tay, sana'y makayanan ko hanggang na tayong dalawa'y magkakalayo, magkakalayo. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng sumama sa live ni Tres M. Thank you, Sisi Kisa, Sisi Lady Ilocana, Madam Cascade, Tay, Tonico Mix Vlog, salamat po. Madam Cascade, salamat sa lahat po ng mga nagtamsak. Monica Singaw, Kuya Alex, kay Tigasimin lang. At sa lahat po, sa lahat po. Thank you. Salamat ng marami. Good night everyone. Bye-bye na po. Salamat. Thank you, Tay. Good night. Good night, Tay. Salamat po sa inyo, John. Bye-bye. Thank you, everyone.